teka lang, may mga plema-plema pa. Hindi ko pa masyadong natanggal. Take 2. Uy! Ayan, mas malinaw, mas klaro. Hindi kagaya ng relasyon nyo. Diyos ko naman si pamamaratonin naman masyado naman mapanakit. Oo, misa kasi kailangan mo nare-real talk. Pag hindi ka nare-real talk, na dun ka pa rin sa lumang version ng sarili mo. Eh, malay mo ngayon, di ba? Marami pala naghihintay sa'yo mga chika, baby. Anyway, it's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ha? Ang babangaing takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Trip! Alam mo, teka lang, tama na. Alam mo, magandang trip ngayon. Trip kung kamustahin yung katabi mo. Oo, sabihin mo sa kanya, uy, kuya, ate, kute. Sana naman sumaksis ka sa buhay. At kapag ka sumaksis ka sa buhay, ilibre mo na lang ako. Oo, medyo napapagod na ako. Masyadong tayo nag-overwork. Oo, yung nakailang trabaho ka na pero alam mo sa sarili mo, para bang hindi pa rin sapat. Anyway, kung medyo nalulungkot ka, medyo nag-iisa, at medyo kailangan mo ng karamay ngayong hapon, saktong-sakto, I'm here, right here, baby. Ako po ang inyong makakasama, makakadaldalan na magmula 3 to 6 p.m. yan ngayong hapon sa programang Love Trip. Siyempre, kung gusto mong habang tumatagal, pasarap ka ng pasarap. Saktong-sakto ka ng stasyon na natambayan. Oo, dahil ngayon, no, hindi na pwede salta-salta lang ng walang intentionality. Oo, dapat sa panahon ngayon, yung mga pinapakinggan yung DJ, may laman! Kahit walang masyadong laman ng dibdib. Oy, bakit? Hindi nasukatan ng dibdib ngayon, no? Kaya sa mga nagtatanong, ay, gandang babae ni Maratoni pero walang dibdib. Ay, naku, sabi ko sa Ibi, pag ako nagkaroon ng dibdib, buti nga hindi binigyan ni Lord eh. Kasi baka sabihin ni Lord, naku, Maratoni, huwag magkakasala ka. At syempre, ayaw ko rin na magkasala ka. Ikaw mismo na nakikinig ngayon. Anyway, alam mo, ngayong hapon, it's already 3:34 ng hapon at it's already January 13. At marami pa rin ang medyo nangangapa. Anong kinakapa? Nangangapa pa rin kung tama nga ba ang mga desisyon sa buhay, lalo na sa pagdating sa pagdiet. Ay, naku, walang kadala-dala. Lagi ka na lang nagsasabi na, ito na nga ito na nga, this is my year. This 2026, I will become the better version of me. At marami rin ako nakikitang ganyan sa social media na kung saan first to second week of January, wow! Todos gym, B! Oo, naghahanap pa ng mga gym body, ganyan. Tapos iba pa mga nakakatuwa doon, ayan na, nagkakasunod-sunuran na yung mga lumalabas na fun run, registration. Punong-puno ng mga unang linggo ng Enero, pero after a while, ayun! Biglang nagtago. Bakit nga ba? Ano nga ba? Ano bang nangyayari, ha? Bakit parang medyo nawawala ang motivation? Oo, sige na kung nawawala ang motivation mo ngayon, kung napapagod ka at kung paulit-ulit na lang yung resolution mong yan, tama na. Oo, andito na ako, sabayan kita. Anyway, mamaya ako'y magbabalik. Before now, makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro!